Ang Dungguan Zhuahang Ltd, na dating kilala bilang Zhuahang Precision Machining Factory ay itinatag noong 2006, na matatagpuan sa Hengli Town, Dongguan City, Guangdong Province, na may 6,800 square meter factory at gumagamit ng mahigit 100 skilled technician. Pangunahing nakatuon kami sa pagmamanufactura, pagpapulong, pagbabenta, at mga serbisyo sa pag-import at pag-export ng mga precision na bahagi. Ang aming koponan ay nakakilala para sa pagmachining ng iba ibang high precision, masalamut not structured na mga bahagi. Naglalaman ang pabrika ng Zhuohang ng CNC Milling Workshop, Swiss Type Sensilades, Mill-Turn Multitasking Center, 3 tandang bawas 5, Axis CNC Machining Center, Precision Grinding Machine, War EDM Machine, at BIT, na may kabuuang higit sa 80 set ng precision, kagamitan sa paggawa. Bukod pa rito, nagmamay-ari kami ng mahigit 20 set ng precision testing device, kabilang ang mga video measuring machine, coordinate measuring machine, height gauge, microscope, roughness meter, at X-ray fluorescence spectrometer, na nagbibigay ng mahusay na machining at quality control na mga kakayahan. Dalubhasa kami sa pagmamanupaktura ng mga bahagi para magamit sa iba't ibang sektor ng industriya tulad ng automotive, robotics, electronics, medical, at iba't ibang automated na makinarya at kagamitan. Sa nakalipas na mga taon, nakaipon kami ng mayamang karanasan sa pagproseso ng iba't ibang uri ng materyales, kabilang ang iba't ibang uri ng plastik, aluminyo, hindi kinakalawang na asero, iba't ibang grado ng tanso, titanium alloy, at magnesium alloy, at B. Bilang karagdagan, nakipagsosyo kami may mga mapagkakatiwalaang halaman na nagsasagawa ng surface treatment at heat treatment sa isang standardized at sopistikadong paraan. Kadalasan, gumagamit sila ng mga paraan ng pang-ibabaw na paggamot tulad ng ordinaryong anodizing, hard anodizing, galvanization, nickeling, silvering, gold plating, chrome plating, brushing, mirror polishing, powder coating, at painting, at B. At mga paraan ng heat treatment tulad ng vacuum, maliwanag, carburizing, nitriding, at nakakatanggal ng stress sa pagtanda, at B. Mayroon kaming galaksi ng mga dekalibreng espesyalista na sinisingil ng disenyo ng engineering, teknolohiya sa pagmamanupaktura at pamamahala ng korporasyon, pati na rin ang isang hukbo ng mga mahusay na sinanay na technician. Higit pa rito, nakagawa kami ng suite ng mga mature na proseso ng produksyon at isang manufacturing execution system. Sunod-sunod naming nakamit ang mga sertipikasyon ng ISO 9001, 2015, ISO 14001, 2015, at ITF 16900 at 40 2016 na tinitiyak ang aming pangako sa kahusayan sa pamamahala ng kalidad at napapanatiling mga kasanayan sa pagmamanupaktura. Mula nang mabuo ito, ang aming kumpanya ay sumusunod sa motto ng negosyo nito na kilala bilang Human Focus, Constant Innovation, Premium Quality, Swift Delivery at Customer First, at gumawa ng masipag na pagsusumikap na magkaroon ng maayos na kapaligiran sa pagtatrabaho. Bukod sa pagbuo ng isang plataporma para sa napapanatiling pag-unlad ng karera para sa mga empleyado nito, ang kumpanya ay kumapit sa moral na paniniwala nito na nagtatampok ng magandang loob, pagiging praktikal at pagiging malikhain sa paghahanap ng isang win-win na sitwasyon sa pagsisikap na magsikap para sa kasiyahan ng customer at pagpapalawak